Pinay Farmer Des. Ayan, galing tayo sa trabaho guys. At ayan, diretso tayo dito sa ating kamuting kahoy. Dahil mga ilang linggo na rin na hindi tayo nakapag-update. Ayan, meron tayong mga iilan dito. More than 100 plus na kamuting kahoy na tinanim. At meron tayong dalawang variety na balanghoy. Ayan, tingnan nyo naman doon sa may dulo, hindi masyado kalakihan ang mga dahon niya guys. At ito naman sa unahan, dito, ayan. Ibang variety din to. At tingnan nyo naman ang kanyang stem, violet na violet. Lahat po ito ay yellow variety na kamuting kahoy. Ayan, meron tayong dalawang variety. Yung dahon niya ay medyo payat. Feeling ko mahaba ang laman niyan. Ito namang isa ay medyo matangkad. Ang dahon niya ay, ayan, mataba. Ayan, mga ilang buwan na lang at meron na tayong kamuting kahoy na pang dessert. That's it guys, Pinay Farmer Des.